Time check, 5 AM. So gumising na kami for today's vlog. Dadaan kami ng Narbacan. Bibili kami ng bagnet. At bibili kami ng longganisa. Yung longganisang maraming bawang. So titingnan natin ng isa sa pinakamagandang public market ngayon sa Ilocos, no? Balita ko parang mall siya ngayon, no? Parang tingin ko parang mall yung style eh. So na-excite akong makita, no? Tsaka yung kanilang dancing fountain, no? So samahan nyo kami, no? Tingnan natin. Okay. Mo rin? Pwede? O tara. Tara po. Nya ka na? Hintay ka noon. Ay. Ayun, punta pa pala tayo kila ano. Oo pala. Padala nila, Romeo sakto. Nandyan pa. Sa sasakyan. Oh, let's go. So, paalis na kami, tita. Thank you. Matagal na naman kayo. Na? Thank you, Balong Si tita ko maganda. Ayan, May nagano pa. Nag-vlogger. Ba, nanay Justin. Nagkakita lang yun. Mamra ito cellphone ko. Da Juliet? Ano ba? Ay, ano? Nino? Nino tawagan? Juliet? Tinawagan ko na. Naka-ready. Natawagan na. Naka-ready na. Hi, tita. Tita Ben, salis na kami. Oy. Uy. Tanya kaya? Kay Justin. Kung may sabihin ni Justin, ba ni? Ay, una yung magwalay ka pa siya, Justin mo yung akin na. Ay, Hindi magwala. ako namamat. Panay may Justin yan. Ano pa rin mo nga? Kunay mo sa alay, Justin mo kami yan. Kumakinan pa ba ka nga, huwag tayo. Ano? Nga po. Pag na-adjust. Napa yung mata mo, Uncle? Namati ako kagabi. Pag na-adjust ka. Papang! Ito, lipe. Babatsi na kami. Kayo. Bulang ka na. Binigyan kitang pera. Binigyan ka niya, Eva? Wala po. Na? Wala. Binigyan ka? Alis na kami. Isaya pa na. Lumawat pa. Oo, di mawag. Tinawagan mo na? Alis na kami. Amen. Wow. Matimbang na. Matimbang niya. Oh, sila yung bagay? Huwag na pakalabo dyan. Pauli na ka. Diba, dumarang ko pa kani. Kaling kinarbangan. Pagbigitan ako. Polbol mo naman. Parang mag-abroad lang. Bak, pareho ko talamin yung kule. Ting CR, tamo mo na eh. Kaya nakalong pa naman malagwang bumuli. Kasi mo. Polbol mo ko dyan. Ah, layo mo na mo. Pati pala ikaw, Tsaka mo suklen. Ay, yan lang magsukle. Yan naman. Nasakam mo, nasakam. Saan po importante? May puting ano ko, uling niya kami, bilad pa tinapon. Wah, dati pa niya ang bago. Ulingal makabilad. Oo, ulingal doon makabilad niya. Pero ito, pero. Oo. Kami
Oh, Tita Bigs. Amoy din. Awan ko yun. Ayan na. Ay, oh, kiss mo ni Lola, babay ta na. Umulita na pampag. Kiss mo ni, oh, let's go na. Tara, let's go. Tara. Punta na tayo ni Bonbon. Tara na. Tara, baby. Let's go. Matawanan yung mga kunya mo. Kunti niya nga si Tita Bigs. Ay, kunya. Ay, karakal mo chocolate. Magkaroon ka. Thank you ka kanya. A few moments later. So, nandito po kami sa Narbacan, Ilocos Sur. Ito yung pinakamagandang palengke dito. Ginagawa ni Chabit Singson. Isang magandang buhay, mga ma'am and sir. Ito po. Kaso, madilim-dilim pa. Nandito yung dancing fountain nila, kaso hindi pa masyadong makita. Bukod sa vegan, meron na rin po dito nagpagawa si Chabit Singson. Ganda po ng palengke nila, kala mo mall. So mamimili kami ng bagnet, isa sa delicacy ng mga Ilocano, bagnet. Kala mo mall ang pagkagawa ng palengke na to. Hindi tulad sa Pampanga, ang dami na sigurado nakapark na sakyan dito. Marami na nakabukas na nagtitinda. So tingnan natin sa loob, no, kung meron nakabukas na. Feeling ko konti pa lang. Welcome to Narbacan Market. Ay, ganda sa loob. Ayaw niya ko. Grabe. Sosyal. Sosyal. Narbacan Public Market. Ganda. Linis. Ito na yung karlenda. Hi po. Hi po. Ano po to? Baka? Opo. Baka. Magkano kilo ng baka? 400 isang kilo. 400. Ito ano to longganisa? 50 isang dosena. Magkano? 150. Bigyan mo akong 2 dosena. Ganda ito, ano buto-buto ng baka to? Opo sir. Magkano yan? 300 po isang kilo. Anong masarap na luto dyan? Laga po. Nilaga? O, bigay mo na sa akin yan, kunin ko na. Isang kilo na po. Sakto? Sakto? Kita. Baka sobra. Ayun kita. Malugo ka. Ang sakto nga, oh. Sobrang kunti lang. Daka sunod. So, magkano lahat yan? 600. Bata pa yun. Isa to. Ba't babae po yung nagkano dito? Sa amin, sa Pampanga, lalaki yung nagtitinda. Yung asawa mo, madam? Ayan o. Ay, oo.
Lalaki. Lalaki pa. Ang ganda ng palengke nyo, no? Ito yung nakita kong pinakamagandang palengke. Nagpupunta si Chubby dito? Si Apo Lakay. Lyrics ko? Lumalaban. Magkano na lahat siya kasi? 600 po sir. Bigyan mo pa akong dalawa. Pamigay ko. Bago gawa yan, boss? Bago yan? Yan. Turo pa. Kasi matuwan yung iba. Baka. So, Kilo mo na po kung sabi kami kilo mo na. press na. Pwede yung pag-doble yung plastic. Araw-araw may baka kayo rito? Araw-araw? Sa amin, every Saturday lang. Magkano po lahat? 900 po sir. 100. Thank you sir. Thank you. Mga kasama ko malis na. Thank you po. Ayan, nakabili na tayo ng baka. Oh, ang daming paninda. Iwan na ako ng kasama ko. So, ang maganda rito pag karne tsaka isda naka-separate, hindi kasali sa mga gulayan. Hindi tulad sa ibang palengke, halo-halo. Makay mga natin manok. Ayun. Yung gulay nila. Ano po to? Pinuendo. Ate sir. Ay po. Mga Ilocano mahilig sa gulay. So ang ganda talaga, ang ganda na siya, no? So nasa 50% pa lang ang bukas. Hindi tulad sa Pampanga pag gandong oras bukas na lahat. Alas 2 bukas yung palengke na. So ito sarado pa to. Intay pa sa pagmatin nito. Ah, para kamuting kahoy, no? Manyaman. Ano yung gagawin nila dito? Gigil yan ng ating kain. Dito ka na ilalagay. Ay, sinama sa gatan eh. Wahoy. Oh, Lula. para kamuting kahoy. Madi ata.
Ano baby, buhat? May dala din daddy oh. Maingit na ka na naman kang kaya ganyan eh. Kanjajay eh. Wala na? Wala nang malalaki mama. Love you. Bah! Hindi pa may dala si daddy. Wala ka pa. Arbis na bang lumamata? Magkano isang kilo niyan? Na po? Pili ka na dyan, ma'am. Ma'am, maglugas ka na lang. Malungkot ako. Nasili mo? Ay, Ano yan? butol ka man yan. Ah, Ka man yan. manyaman niya kayong butol-butol niya. Sinali kong butol-butol ba kayo niya? Butol-butol ba ka? Kasal, kapartner na yan. Eh, pwede ba kayo ni? O ano nga pwede kaya kami niya reso. Sinali ko nung ganise eh. Okay. Nakakapalaya ka mga? Naging mas pa niya. Red, mangkang mo. Pantasya mo tapos. Ayan, lalaki ng ano, kalabasa. Na, kadagunta ng kalabasa kini. Dapen? Wala pa matukin niya rin? Parang hybrid. O yun naman niya, ito sana kalabasa. Kaya bisa. Eh, malagkit nyo kang na. Pati maragulay ni. Eh, malagkit. Dapat malagkit ang mundi na. So ting katamtaman niya dagol niya. Kaya manyaman niya. Tinta nga bi artista tayo Diyos oh. May na ano po dito, naligaw na artista, ayun. Si Diyos ang kagandahan. Sino doon pupunta ka mga? Kapag ginitan, dali ka makakasanin ako kung ginatanda ko. Kaya, Kala ko bibili ko yung seaweeds. wala pa. Kita ba sa Maria? O tara, seaweeds, bili tayo seaweeds. Ay, wala pa itong bagnet. Ba, wala pang bukas na ano? Balikan sana mo yung bagnet. Bakit? Tagsit siya naman kami sa alas 7 ba? O tara, magtatapa ka rin kaya. Tara, tara. Pwede mo ba? O, vlog tayong dagat. Magbalag kang Para makita natin yung dagat. Dagat ng Ilocos. sublaw namin tumawa. Grabe, ganda ng ginawa ni Chad dito. Ganda ng palengke. Ano ti? Ano yan, inang? O, bili ka. Bili ka. Bago po. Muna mo yan? Wed, ma'am. Magkano isang kilo? 400, sir. Bago. Bago, ma'am. Awang Bago? tawar na. Ang tawad? 400. Dagdag, meron. Nakita man niya may sakit. Ado, ma'am, di may sakit. Yeah, bili kami isang kilo. Pero dito yung salinas ng 400. Sana kayo Ah, tatakas. marami po sa Pawid ko dyan meron pa. Aramang, ma'am. Papadala mo sa Amerika. Bukas. Sa atin, bibili yung kalate sa atin sa bahay. Oo. Kalate para mayroon tayo. Iwalay mo yung kalahati. O ako kalate. Kalahatin siyang kilo, ma'am. 1 kilo. Tsaka isang kalate. Ay, marami na pala yung ano. Marami Tigkalat- pala yung 1 kilo. Tigkalate na lang hati tayo. Marami na. Hindi. Isang kilo? Marami pa dala ko. Ba? Gusto daw siya lilina. Ah, ganun ba? Ang malagatang ang buo. Ano bang kabarbaro atin? Bibili ako sa Oh, bahay. media Kalating pa. kilo. Sige na ako na magbabayad. Thank you. Awan na yun na, Jaya. Daman na yun. Na? Dan na. Walang dagdag. Siyempre, isang kalate. Sakto. Nagdagan mo konti. Konti oh.
Sa pagbalik namin dito kami uli bibili na inang. Sige. Pati Yes, ulit sa mo bahay yung yan. plastic. Yan. Almusal, tsaka ano, no? Gatas ng kalabaw, sarap yan. Anak mo po? Anak mo? Dalaga na. May boyfriend ka na? Wala pa. Hanap kita, no? Magkano lahat? 600 sir. 100. Ah. So, anong oras magbubukas yung mga nakasarang yan? Mamaya sir. Mga, Alas 7. doon pa lang sila magbubukas. Thank you. Thank you. Boss, gaano kalawak to? Yung, hindi mo alam? Malawak, no? Ganda. So, tara na, punta muna tayong dagat. Ang ganda ng ano na, food court, malinis. Oo, masisilayan natin yung dancing fountain. So medyo kita na po yung mall, parang mall nilang palengke. So, hi po. Ang ganda po dito sa Ilocos. Ilocos. Social. Social ang palengke nila, may dancing fountain. Na? Topi si Inang daw, no? Magsiswimming. Ay, Inang. Kailangan tatapa dagat. Diyan dahil sa okay may bitis ko. O, tara. Ah, lamig. So, tara na. Pupunta muna kami ng dagat. Kaabudol mo.